Ingat na karoon sa budget ng Mercedes sa bata sa ngayon. Ganda na sa hindi. At mga kalumnya sila sa natin ng business. Bali, kanina, ganda na sa mga bali. Kadarot. Trying hard to get you more this morning. May project at ako'y maging TV dito sa mga kabali. Ganito mga kabali, dito ang mga business sa lupa sa maging hatitan ng mga kabali. Ito mga lupa, 6,000 per trip. Siguro, sa isang lot, 6,000. Malinis namin dito ng 3,000 din per trip. Stay. Kaya yung building mga kabali, ito tawag yun yung commercial gawin mga bulok-bulok natin ngayon pati 15 loads to 15 loads yung nag-deliver may balance ito din 5 loads kaya natin ngayon so natin yung lahat natin kasi kaya dosi na room to mga kamali ngayon ito pala yung tawag na pisais at saka yung mala ito yung pisais deliver namin last day ngayon so yung deliver naman namin ito yung lupa na deliver namin yun namin yun so yun ito mga kabali yun ang business natin namin business ito ibang yung ito mga kabali yun ang sabi ninyo dali na hirap yan naman yung loader natin sa pasok na lupa mga kabali no? Tapos kung mamaya mga kabali bali maka-earning tayo ng 45,000 ba natin ng gastos siguro may malinis tayo na 30 to 25,000 this day mga kabali so maingay lang sigilid-sigilid na sana yung bali ito pala yung ito pala yung ganito gawin nila ito na parking store kagaya ng ispihan ng mga ispihan ng mga pagkain bali yung engineer nito si engineer Malayang aman niya si Kasim bali ako naman ito nakuha nito sa nakbang grabe itong mga grabe kami nag-deliver dito hindi ko magsinaw mga kabali this project is worth of 3.5 million kasama na yung maintenance. Thank you for watching natin how to make business and hindi masyado risky at saka iipan yung katawan ang tawag yung hindi mabigat sa katawan kasi mahanap na tayo ng building kaya nito
Piran mo lang ng alog at saka buhangin. Buka. Siguro mga 2 days, 3 days, deliver mo magkaroon tayo na earning pinakababa na 400,000 to 50,000 and 2 days, 2 days. Mga kabady, thank you for watching and more video. I-upload ka lang ako ang subscribe and like my video para makita din mo mga update ng mga may yung natin ngayon tapos kumita tayo sa may-ari sa about 45,000 na pinili na so ba nag-showin ng sabi yung bago. Thank you for watching our video. Subscribe and channel Boy Marino TV. Cotton business and sunny brother and farm out of Lalabunan and Kanan. Thank you for watching. Bye.